Pinagkikita dito sa likod. Nagapil ko din. Makanya mo yung tao na makita. Nakala ka ba ganyan? Eh, ano po yung babae ko? Pinsan nito? Ano ba eh? Ay, ako. Nag-relate niya ito. Pinsan niya, Nino. Gulo na. Pinag-flower ko. Nagsiwala lang. Okay po. Nag-relate sa... Ang kaduma. Baka napili ko. Dapat yari ba nila? Hindi ko Pilipinas ba sila? Ako lang sila sa rin. Dapat na
Bakit yan eh? Bakit na? Hindi na ako. Dahil Ngayon, magiging dito, dito. Dito sa mga ang tubig. May tubig yan dapat. Pagkatalo. Yung fountain lang. Inaali. nasa sa ibang lugar. Pero may ko siya na pero may talo. Yan, lugar ng areala. Madahol sa mga native ano, sa pako. DCW minsan nandito. Ayan, dapat ah. Magkano? Ayan, nabigil sa dere sa areala. Ayan lang, nakabakal ka. Pinakal-abi at islami. Iwasan ka. Mga 200 hektarya ko ba? Nakabangarap ka. Yan ang bilog na dito. Hindi pinakal na ito. Pinakal na lugar ng mga. Pero kinurang ka.
Ayos ka na. Pero pwede nakikita niya. Eh, yan, madakot ang yan na subscriber mo. Yan, ano man nagiliin ng tao? Hindi mo talaga nagiliin ng tao. Mga nagiliin pa. Naglalay ko ba sa tikra? Sarong tao na lang. 800,000 na sila ako. Tapos pamilya na lang yung mga bubuwa ko na. 800,000 na sila ako. Mga guru ni. Mga OFW. Kasi ano ba yung biyaya ko, nakulang sa tao. Dahil sa tarang, Mayan na dito. dahil niya sa tarang, tulong mo sa yung biyaya ko. Dahil sa tarang ko. Kung nanaragit ng mga kasi kung paano, sabi niya, yan eh, tao ng padalangin na sa kaya pamaw ka na?
Tingnan na ako, boy. Natawag ka pa?
ano, meron na siguro. Hmm. Pero, akin niya yung Oo. mahal. Hindi naman nangyari. Kaya, nakakot sa inyo. Kaya, Akin niya. masaya na. Kasi kayo na. Naawa siya kay Papa.
Kaso ko din, dapat ko yung pag-isagay. Ha? Pag-isagay. Wala ka. Hello? Ako. Ito yung naging yung tuloy ko sa gusto ko na ng Boulevard. Sa Agaling po, sa Indo, sa bandang wala. May nagtitindag sila sa kasi.
Ano yung winibig? Ha? Ano yung gold? Ano? Ano ba papayag mo? Ito man sa resident ako. A4.
Iya, kung kaya. May kaya man yan. Hindi na pati. Iya. Jadi harus para ipapasok sa trabaho. Dito, trabaho. Di parang kayo kung lang kayo. Ay, parang yun ang sabi. Ano tayo? Ano? Oh, di akong do. Grabe ka. Color. Balik ang color. So, iba ko na black and white. Ano na lang ito kayo? So, better pa na. Ako minakari na. Teka. Ano yun? Ha? So, ano? So, parcel? Bakit? Kapag talaga, Ano sa? masan ko sa messenger, ang cellphone, yun yan. Kasi nandito lang. Yun, magkaroon sa sharing na rin. Kung ano ako sharing na rin. Kung sinakarinig ko ka na, yan, kung sa ano, sa pier, pakiray, kailangan. Sawa. Ha? Ini, ini. Ay, tignan ko kung ba. Gundo na. Ano pa nga ba yung
Ay, banat ang kwarta. Ano, tumingin mo ba? Ay, balik ko sa natin. Pagbalik ko sa kanila. Ayun. Ay, bumo, ma. Nakwento ka? Ano oras na? Ilagan na na. Ay, pala. Yan ay, pero may sarap. Dua. Dahil yung sa bago nagsabi, oh, mamamayad ang 500. Para doon ang bayad nga sa zero. Ako lumagay doon sa darang papel. Ano mo tayo sa paseros niya? Kung mamasala ito sumasakay sa jeep, pamasahin mo 1,000. Bayad jeep. Kasi isang gato, ina? Sige na, kayo yung oo, ito, ito. Sa nagtinda ko ako dati, bunay. Kaya akong subunay. Siguro ang baga. Ayun na. Kinahon subunay. Kinahon sa kuya, 500. Problema pa ako pag ulit. Ako pa, pagod kita rin eh. Tanggulin niya mama.
Kaya nga pinapaplay niya. Punta kayo mag-vlog na tarundan. Suporta. Suporta. May kakasao. Dapat mo akong ano, Kaya mo kita kumbayan. wow! Kaya mo ginagamo. Kalapag tamo. Ito, galing. Ay, umina sa may. May nagpunit din na ako. Ay, baka malipat yung sana kasi. Tema na kaya? Naiyon na. Ito ba? Saka mo. Sabi ko siya naman yung tulit ang sarap niya. Sila ako tayo magkakantang sana ako mawala. Ang galing! Ito mo. Ito ba
Ilan niya pala ito? Katagawa pa mo ng pando. Iba mo, mamatay ito. Lalo nito pagpakalan mo dati ng kunyan, pagkarigos ng ayam. Tubig mo ito. Pagkarigos ng ayam magana. Ito baga paano yan? Mga maputik ko kaya. Ito baga paano? Pati itong kurang na. Ilan niya ba itong kurang? Ano ba yun? Tagal pa na dyan ang papirma. Tagal ka na ang papirma dumati. Sabi na yan ang papirma. Open ka to. Papirma dumati. Ay, ito. Nasa program ka. Kaya ba ina ko ba? Kaya ang daya. Bubuk niya. Bubuk pa lang ano. Labahan na yun. Mati. Iyaw. Gaman daw ako doon niya. Gaman daw natin bubong ka. Anong dahil? Talaga ako. Ito yung natin kumalag natin bubong na matarap dahil. Ano kayo, hindi dami na yung pinagawa. Hindi niya damit mo. Paano mo naman yun? Nagkakapuro sila. Parang, Pa. Dito ko,
You're not connected. Teka, ako. Ay, nako, ano ba? Wait, wait. No may skill sino, no? Hindi na, agad ko. Yeah. Matarik ko na nalala ko. Matarik ko na nalala ko. Yung mahiro ka pa, kaya naman. Mahiro. Yes, Ikaw. dapat ko muna. Dahil na, makita ko.
kakawali ko lang, madali na. Hindi mo video. Baka mo nakita na yung pag-complete. Video. Ha? Okay. Ako, ganun. Baka mo na. Wala nang laman. Baka mo na. Baka mo na. Right? Na. Ano ka, Spain? Walang complete lang. Video. Dalawa ka pang Spain. Okay. So, Leo. Kasi dati ko. Wala tayo. Ay, magkulaw. Ganyan. All. All. Leo, kaya. Like, Spain na dito. Kaya naman. Oh, hindi ka pala. Ayun, ako gay. Natapos mo. Saan ka naman magbukaan? 2024. Wala lang ang people. No.
Pinsa talaga. Sabon. Ay, patabali yun. Dapat sila, boy. Ano na lang? Meron pa, no? Pamaden na yun.
Out na tapos. Uli na nga isa. Color.
Delivery ako. Kaya ako may delivery ako. Ano din? Ano kaya nagtrabaho? Laro man lang yun, ano? Ipon mo color. Black and white siya ang mga. Raot kaya ng color ko yun eh. Pag permanent ko yun eh, black and white yun. Okay lang siguro. Anong size? Laro mo short. Size?
Ayun na yan, ha? May ka na. Operate ako ng isang 1,900. Ang gaga. Okay. Dahil, ako buat ka mo. Ito yung nila kayo. Ito ang Ilo. Oo, kasi nakanya pa. May Ilo. No, no, kita. Yeah. Ah, tapos na ka, dyan. Harap ako, ah. Punta ako ba ko din? Punta ko na ako na ako. Ano? Ay, magpapalala ko siya na. Ayun, talaga pag ang kaya dito. Kasama nga. Yak, dilaban sa ro, yak, bukanson. Bukanson ka ba? Kasi maglong sa gano'n. Ay pa, ano? Pwede man dapat dito palagay sa magkakala. Ay, maurag na sa mga tawag sa mga. What? Kung nakalimutan ko pa rin. Hirap na kaya nag-isip. Ano, pwede man din sa okay, ano, ano naman eh. Pwede naman na lesson. Parang ka gumawa ng magahan. Ay! Parang ka gumawa. Punya jangan, itu kan jajan. Oh, di ba tayo dulu? Isa! Hindi mo makakalit na. Sino na lang ko din? Sabi. Akala niyo, ha? Ano, sa na ito mga gawin.
Ano kayo doon daw ano po? Autoclicker. Yung mag-okay. Yun ah. Wala daw ano kung mag-autoclicker ka pala sa puso. Popcorn. Yeah, the area. Hindi na lang. Autoclicker ang type ko ang kayo. Iyaw yan. Rush! Iyaw pa. Ano sa top? Yan ang sa top. Sa ano? Bilis. Mura mo din yun. Hindi lang ako din. Ano? Ano yun? Titigan din sa kuya. Ang sarap, ang ganda mo sa Hindi na lang, tropa. Pati yung nagtira mo kami lang ka. Kaya sama sa kabos. Sabi mo daw wala. Ha? Pati ba yung gasyo? Pati yung gasyo sa radyo. Yes. Adobo? Eh, pal, kaya pal. Hindi pa pa. Gusto ko tayo na gan. Basta gan. Kaya pal. Ano na po pal? Kaya. Hindi na lang. Ano, ay! Ang sabi din. Ano din? Eh, ito pa. Eh, paputik ako dahil. Eh, paputik ako dahil. Ay,
Nagkikita ko sa ano. Sir, lingkod! Yun na yan dyan sa gilid! Kunting, wala na siyang kunting. Dahil naman siya sa ano, dahil siya sa pag-stay niya siya. May ano sa bahay. Kaya ko nila lumano siya mag-stay. Ang hirap kaya. Watak-watak siya. Ito man na talaga siya sa mikrobang. Ay, sa mikrobang. Sa Divino Hospital. Sa may food park. Oo, duman na talaga siya. Dahil na siya sa dahil na siya doon. Oo, depende sa pagrangan. Oo. Ngunit yun na, duman na. Pero, kahit man sa inyo ito, kung mo, talagang kung saling man na, ano ba, ano sa nahanap ko ng akin. Duman na siya. Nag-contact siya. Tapos sa iya sana mo kami ito, hindi na kayo siya. Pero sa ako, Steve na oh shit! Kaya una sa mga, dahil na sa isa pa ko sa may dahil na sa isa pa ko ay isa pa ko kasi sa sila, kung may accent, pero talaga Steve na siya sa ano, food park. Bawal gusto ko sa Malapit na guys. Out na sa one. Open? Open naman?
makapasama. Sabihan mo na, dahil naman ako sa dahil. Sabi ko ba kaya? Ayun. Kaya, mamula ko ako yun. Ano, yun na ako nito. At yung sabi ko din, natawa ko ba dito sa pumilo yung sabi ko sa mga babae. Ma-apply ka ngayon, matagyak ko. Hindi sabi niya ako, ma-apply niya ako. Diba na ngayon, edad mo, ako, 15 na, alam, mag-putik ako, naba ko malaking putik ko. Di mo niya, tinubot ako yun. Tinubot ako, ganda, tinubot ako, pero ano ngayon, yan ang halagang na 50 ka, oo, 40 ka. Sa Bandita, kung yung so, ida, ngayon, 1970, ngayon, sa Bandita, kaya kaya ako anak ko dahil. Sa Poliwer, sa Casa Amore, sa Catholic San Jose, tapos din sa City Hall. Yan na naman. Napapagsak ako ang edad ko yun. Sa Poliwer. Yan na, nag-log na. Pick up ako sa Poliwer. Yan na, nag-log na. Di ko audit na. Doon mo ako kumakotel mo sa pati ko sa naaman ba grabe ka naman tapos naman naman sa City Hall, naman yan ako sa Tamakoy ko pa. At problema, closing na ba na? Hindi naman na ang uso. Oo, taubo base. Ma-closing na ba? Ano ba ang ano Tamakoy? Minsan, so ako ito na kami. Malahan, tanong ka trabaho na ako. Ilang kami, nakatrabaho yun. Mag-search ka ako na tao ko mga oo, dahil yan, oo, yan sana, pagkaranin ko. Oo, makulog ba sa magkasama ko? Nangalin na nga ako bigyan, magkulog mo kayo. Ano na sa ako? Ayos mo? Ano sa sabi ko? Ano to? Ako, talagang magtrabaho. Sabi mga ni, sige mo kasi panahon ko pang balik dito. Dahil pa ako yung mag-ahit niya pa tumakod. Sa Ramayan na. Apply ako sa ano? Sa King James na hardware. King James na hardware. Ano kaya sa ito? Ako may extreme. Ito kaya 18 to 30. Pag mga ano nga ba, Zero? May lang sa natin. Guru man may pikukuhan. Nakali na nga niya ako sa asa. Nahihirapan ako. Nakali ko sa asa. Kaya akong pambayad. Ako ba sa asa? Ano pa magay pa makina doon? Dua pa masana akong sa iya. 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 Dapat din. Pero. Jimmy? Ano ka, Jimmy? Okay, boss. Ano ito? Eko, ano ka ba? Domingo po ba? Walan ito pinakapili. Ano sa inyo ito? Pinastidyo. Dito. Sama ko ito. Masin ko na. Masin mo sa messenger. Ikaw na mga! Wow, ako na po. Ayun. Anong pangalan?